Welcome to Nara! Okay, gusto naman ang iyong practice? Yes. Recording! Thank you so much, Ate Janine Ate Rosa, for the donuts. Hey, annyeonghaseyo. So today, another practice day with Team Nara. Good luck. Good luck. Mamimili kami ng Japan. Ito. Ito talaga yung bet niya sa kung ano Koreano eh. Sabi niya kayo, gusto niya si Ben. Ganda ng makeup ko. Parang tama takasama kayo. Best smile. Yes. Ano? Yun na? Yun na yun. Yun na yun. So, huwag kayo malulog kasi kung di lang kasi yun, araw-araw nyo naman ako makikita. Eh. Okay lang. Huwag na, okay lang. Hi, te. Hi! Si Ate Joby. Ha? 아니야. 피곤해요? 진짜요? 힘내. 힘내. Go trainees. Smile. Smile. Ay, itaray. Tanan. Ano to? Graduation? Close down, close up, close up. Pinipitan ko, pinipitan ko, pagkakasalan ko, close down, close up, close up. Okay? Ayan pala!
Parang tapos pang. Ano yung ano malasing? Tinitigan ko, nilapitan ko, hanggang sa may diwata na pagdinig ko. Nalasing kagabi, ang galing katabi, kanabi. And that's our day for today. Relax your shoulder first. 그렇지. 잘했어. 잘했다. 그러면 very important. So don't follow to other player. Please counting yourself. 잘했다. 5, 6, 7, 8. 액센트 with 좌우세 and then with like 댄스처럼 메모리. 하나, 둘, 셋, 넷. 하나, 둘, 셋, 넷. 이렇게. Now gonna practice. Wow! What's this?